Hello guys, welcome to Junatic TV. Ang gagawin natin ngayon guys, mag-upgrade tayo ng laptop. Since yung laptop natin guys ay may 4GB lang na RAM, dagdagan natin siya ng 8GB. Kaya simulan na natin. Itong RAM na nabili natin guys ay crucial na 8GB sa Shopee. Buksan na natin. Buksan na natin yung laptop guys gamit ng screwdriver. Tanggalin na natin yung back cover niya. Bago natin ikabit yung bagong RAM natin guys, yung 8GB, tanggalin muna natin yung battery connector kasi kahit nakatanggal yung power supply nya, may power pa rin na galing sa battery, kaya may kurente pa rin yung board nya. Tanggalin na natin. Natanggal na, pwede na natin ilagay yung bago nating RAM. Ipasok mo lang ng maigi yung RAM guys. Siguraduhin mo na wala ka na makita na pads. Yan, nakabit na natin yung RAM. Pwede na natin ibalik yung baterya at i-test na rin natin kung gumagana na ba, kung ma-detect pa niya yung RAM na bago. Siya guys. Ayun guys, kung makita nyo guys, yung